guys, welcome to my channel. So, kumusta kayo guys? Lolage TV nga pala. Medyo malakas yung hangin ng konti at malakas din yung ulan. Kasi guys, sa oras na to ay may bagyo naman kami dito sa Bicol. So, yun tama guys na meron naman kaming bagyo. Halos linggo-linggo dito merong bagyo. Ngayon lang ulit guys nakapag-upload, ngayon lang nakapag-edit ng video kasi kahapon ay sobrang busy namin kahapon guys. Kasi namigay kami ng relief sa mga nasalatan ng Typhoon Loli. Area na mas malala, sila yung maraming damage, maraming nag-ibang bahay. So doon kami medyo namigay ng aming relief. So ito yung mga ganap kahapon guys, panoorin. Guys, papunta kaming Malinaw. Yan. Sa unahan kong pick up ay may mga dalang bigas. Saka yung ating pension meron din. So meron kayong isang barangay na pagbibigyan ng mga relief, mga bigas, mga canned goods, mga damit na pwede nila masuot. So meron kami dalawang kasama, dalawang sasakyan. Guide namin nandito na sa unahan. So galing sila kahapon doon, namigay sila. So medyo lang kaya ayaw magsasapat, pupuno lang kanila na kulang na relief. So stay tuned guys, kita-kits sa Malinaw, Albay. So dito guys, yung una natin pinagsakan ng relief. So medyo organized dito kasi yung barangay ay gumawa na sila ng mga number or ticket nila. So yung mga pumipila na yan, nakikita niyo pumipila, may mga hawak dyan na number. So kumbaga isang relief, isang number, isang relief. Kaya medyo organized na kasi yung isang grupo na kaibigan namin na tumulong din na mag-guide sa amin. Galing na dito kahapon. So bali, kinulang sila. Kaya kami naman yung nagsapat ng kulang na relief goods doon sa pinamigay nila. So medyo organized, maganda, di siksikan. Maraming salamat nga pala kay Kuya Christopher Rosal and kay Kuya Ron, yung magkapatid. Maganda rin yung ginagawa nila pag may mga ganitong kalamidad, may mga nasalanta. Unang-una talaga ay tumutulong talaga sila. Kahanap sila ng mga donation na pwedeng mag-donate para maipamigay nila. So napakaganda ng kanilang mga ginagawa. Maraming salamat pala sa mga tumulong, sa mga nagpadala ng mga damit na pwedeng magamit ng mga nasalanta ng bagyo. Sa mga nagbigay ng cash donation, lalo na sa Matikot Philippines. So hindi ko na isa-isahin kung sino kayo. Maraming salamat sa inyo. Sa BCBP Alamba, nagbigay rin ng cash, mga damit na pwedeng magamit ng mga tinutulungan namin, mga nasalanta ng bagyong Rodet. Disclaimer lang pala guys, ang video na to ay pinapakita namin hindi para ipakita sa lahat na kami ay tumutulong. So bali, ang video na to guys ay para magsilbing inspirasyon sa iba na tumulong rin kung may mga naitatabi pang kahit konti lang na may tulong natin sa mga nasalanta ng bagyo. Kasi guys, talagang hindi biro kapag tinamaan ka ng malakas na bagyo. Lalo na kung nag-iba yung bahay, tanggalan ka ng bubong. Sobrang hirap guys. Lalo sa lugar na pinuntahan namin kahapon, walang kuryente, walang tubig. So wala ka pang bubong. Ganito, may bagyo uli, malakas yung ulan. Sigurado basa yung loob. Tagal-tagal bago maka-recover yung lugar na yun. Yung mga blessings na dumarating sa buhay natin is madadagdagan pa yun guys kung sinishare din natin sa ibang tao na nangangailangan.
napakasarap tumulong guys, lalo na sa ganitong sitwasyon, mayroong kalamidad. Napakasarap tumulong. Kumbaga, sabi nga ng iba na mas maganda nang ikaw yung tumutulong kaysa tayo yung tutulungan. Bali guys, itong lugar na to, yung pangalawa namin binigyan ng relief. Pang area naman to sa bayan ng Tiwi. Ang laki nito guys, kasi yun to eh, mahabang coastal barangay ito eh. Actually, doon nga kami sa dulo pa nito mamimigay, kaso baka hindi kami makabalik agad kasi ginagawa yung kalsada eh, hapon na din naman, baka hapon kami ng dilim, so medyo mahirap. Kaya nagdesisyon yung grupo namin na dito na lang mamigay sa lugar na to. So pagpasok namin dito sa kasi yun to eh, parang meron siyang parang volleyball, meron siyang breakwater. So grabe guys, din nakikita nyo naman yung sitwasyon, yung mga bahay, giba. Halos nasa 95% ng bahay is giba, walang bubong. Yun nga, kasi karamihan sa bahay dito sa tabing dagat is gawa sa light materials. So sila talaga yung grabing napinsala nitong Baging Rolly. And syempre open area na kasi to, kasi nasa tabing dagat, so mas malakas yung hangin talaga. Sila yung unang sasalo ng lakas ng hangin. So kulang yung relief. Pero yun nga, sabi ko, meron namang ibang mga grupo na namimigay, so meron din nakuha sila sa ibang. Hanggang dito na lang guys. So once again, maraming salamat mga people ng Philippines, BCBP Calamba, at sa mga boss namin na naghatid pa ng mga relief na galing pa ng Laguna. Nag-effort pa sila na magdala dito para maitulong natin sa mga nangangailangan. So guys, sana ay patuloy tayong tumulong sa kapwa, hindi tayo magsawa na magbigay sa mga nangangailangan. So God bless po sa lahat, sa ating lahat. Mag-ingat po tayo palagi. So peace out.